Gandang araw po, medyo natagalan tayo bago mag-upload ng ating video dahil na-busy tayo sa ating Mama Tricks store. For today's video, magluluto po tayo ng saluyot at labong. So for today's recipe, meron tayong kamyas, yung natira nating santol, patis, bagoong, labong, of course, ang napaka-sustansyang saluyot. Mag-umpisa na po tayo. So, ilagay natin sa ating kawali ang santol at kamyas. And then, maglagay tayo ng 4 cups of water. Pagkatapos, ilagay na natin ang ating boneless bagoong. Maglagay tayo ng 4 na kutsara. Ang paglalagay ng bagoong at patis ay depende po sa ating panlasa, pero hindi kami masyadong maalat magtimpla. Pagkatapos, isa lang na natin ito at pakuluin. Ayan, kumukulo na ang ating sinalang. So, ilagay naman natin ang ating labong. Haluin natin ito. Tapos, habang hinahalo natin ang labong, ay medyo durug-durugin na natin ang ating kamyas para mas malasa ang asim nito. Lalagay ng pang-asim, di natin kailangan dalawa. So, nagkataon lang na may tira tayong santol. And pagkatapos niyan, ilagay naman natin ang ating saluyot. Yan, medyo naparami ang ating dahon, pero pag naluto naman ito ay kukunti din yan. So, takpan lang natin at hintayin natin itong kumulo. So, ayan, naluto na ang ating saluyot, kaya nag-sink na siya. So, ang gawin lang natin, haluin lang natin nang sa ganun, yung mga hindi pa lutong dahon ng saluyot ay pumailalim at maluto ito. Ngayon naman, takpan natin ulit at hintayin nating maluto. Malalaman nating luto ito kapag yung lahat ng dahon ng saluyot nag-brown na siya. And then, kung meron tayong mga nakikita pang hindi na durog na kamyas, mas maiging durugin natin to kasi mas malasa ang asim nito kapag lahat ito nadurog. Actually, inuulam po ang kamyas kahit halimbawa hindi natin nadurog lahat. Ako, gusto kong ulamin yan. Yung kamyas, tsaka yung santol, yan, masarap pong ulamin yan. Ngayon naman, since medyo parang sa amoy pa lang, medyo matabang, pwede nating dagdagan ng patis. Hindi bagoong. Patis na yung idadagdag natin dito. Kasi kapag bagoong ang idadagdag mo dito, medyo malansa na siya kasi kanina kung napansin niyo, pinakulo natin yung bagoong para hindi amoy malansa. So, ayan na po, luto na ang ating saluyot. Makikita natin, kung meron pa rin mga konti-konting green ng saluyot, okay lang yan. Kasi actually, yung ibang half cook lang, pinapatay na nila. Pero ako kasi pag ganyan, nakikita kong brown yung saluyot, luto na siya. Ayan, luto na ang ating saluyot at labong. Marami pong salamat. Sana nag-enjoy kayo sa ating recipe for today. Thank you for watching. God bless us all.